Noong unang panahon may nakatirang mag sa isang malayong pook. Ang ina ay si Aling Rosa at ang anak ay si Penang. Mahal na mahal ni Aling Rosa ang kanyang bagtong na anak. Kaya lumaki si Penang sa layaw. Gusto ng ina na matuto si Penang ng mga gawaing bahay, ngunit laging ikinakatwiran ni Penang na alam na niyang gawin ang mga itinuturo ng ina. Kaya't pinabayaan na lang niya ang kanyang anak. Isang araw nagkasakit si Aling Rosa hindi siya makabangon at makagawa ng gawaing bahay. Inutusan niya si Panang na magluto ng lugaw. Isi na lang ni Panang ang lugaw ngunit napabayon dahil sa kalalaro. Ang lugaw ay damaykit sa palayok at nasunog. Nagpasensya na lang si Aling Rosa at napagsilbihan naman siya kahit paano ng anak. Nagtagal sakit ni Aling Rosa kaya't napilitang si Panang ang gumagawa sa bahay. Isang araw, sa kanyang pagluluto hindi niya makita ang posporo. Tinanong ang kanyang ina kung nasaan ito. Isang beses naman ay ang sandok ang hinahanap. Ganoon ang ganoon ang nangyayari. Walang bagay na di makita at agad tinatanong ang kanyang ina. Nayamot si Aling Rosa sa tanong ng anak kaya't no ika nito. Ako. Penang sana'y magkaroon ka na maraming matao upang makita mo ang lahat ng bagay at hindi ka na tanong ng tanong sa akin. Dahil alam niyang galit na ang kanyang ina ay di na umimik si Panang. Umalis siya upang hanapin ang sandok na hinahanap. Kinagabihan, wala si Penang sa bahay. Nabahala si Aling Rosa. Inatawag niya ang anak ngunit walang sumasagot. Napilitan siyang bumangon at naghanda ng pagkain. Pagkaraan ng ilang araw ay magaling-galing na si Aling Rosa. Inanap niya si Penang. Tinanong niya ang mga kapitbahay kung nakita nila ang kanyang anak. Ngunit naglahong parang bula si Penang hindi na nakita ni Aling Rosa si Penang. Isang araw, may nakitang halaman si Aling Rosa sa kanyang bakuran. Hindi niya alam kung anong uri ang halamang iyon. Inalagaan niyang mabuti hanggang sa ito'y magbunga. Laking pagkamangha ni Aling Rosa nang makita ang anyo ng bunga nito. Ito'y hugis ulo ng tao at napapalibutan ng mata. Biglang nalaala ni Aling Rosa ang huli niyang sinabi kay Pina na sana'y magkaroon ito ng maraming mata para makita ang kanyang hinahanap. Tahimik na nananjas si Aling Rosa at laking pagsisisi dahil kumalab ang kanyang sinabi sa anak. Inalagaan niyang mabuti ang halaman at tinawag itong panang sa palaipat-lipat sa bibig ng mga tao ang panang ay naging pinya.